Hey, what's up guys? It's me, Ining and Liming. so guys, ngayon ay February 5 at pupunta kami sa school namin kasi magpapa-enroll ako guys kasi enroll na, malapit na kasing klase. So online pa rin yung klase namin kaya anong tin? Pa-intro ko. Kaya magpapa-enroll ako. So ngayon guys ay na-obligar talaga ako Nakaka-oblig ko. na-obligar. Kasi ayaw ko sumama kung kaya di Bisaya ka. Kaya di ko mo kuyo guys. So salamat din sa ilang milk tea ni Brother Joshua. Yeah. May ilang milk tea guys. So palit na mo sa ilang milk tea na asla na located ang ilang store sa Boundary Batu, Toledo City. Ang ilang balay kulay pink at ang ilang tindahan nga milk tea kay black pink. So Guys, mga naglingaw kas lang ato guys. hantak guys. Hindi na mo. Bawal din na. Oh. Sorry, I don't know. So guys, kibaw mo guys nga. Bang na kami sa favorite ni Nitch. So mo lang dadaan si Nitch guys. So yan ang paborito natin si guys no, Jollibee. Jubilee. Jollibee. So Jollibee baka naman. Guys, malaki na pala si Baby Sokjin guys. Ay, ang laki na yun. Guys. Yan yung baby namin guys, malapit niyang lalabas. Baby Sokjin. Sokjin. Si Baby Sokjin kasi na siya manghod guys si Baby Jimin, Baby Jungkook. Sus kang ano po nga na Baby Jungkook. Hoy, ang ngay. Okay na booking na lang. Hoy. Nekas po. Asa? Sa kaburo. So guys, nila para sa una guys nagubot kay dire daghan king mga sakyanan karon kay nawara gud. Sobrang nakahapsay guys. Wala na pa because of pandemic. Ayan guys, mga nagsugal guys, bawal na guys. Takot na sa hospital guys. Guys, malamig kao, no? So, malamig kang ano, hayag kayo, uy. So, next stop guys, mita sa may face shield. Palit sa may face shield kay hindi ka sa Bawal mag face shield. pumasok. Let's go! So guys, naabot na dito ron dito sa eskwelahan, no? So, grabe na po gito. Naabot na sa eskwelahan, no? So, sumayo muna ako ng enrollment form guys. Enrollment form. Enrollment form. Green. Ha? Floor? Punta tayo ng third floor. Andun pala sa ako na ni sir kong pamanis eh. So guys, punta na tayo ng third floor. Guys, ang crazy ko talaga. Huwag tang naman yung ballpen guys. Gibilin ro ko ni mo to. Sobrang kapoy ko guys. Hindi ka na pa sa ubos. So guys, pupunta na tayo ng registrar. So, sana papayag sila sa aking balance kasi malaki yung balance ko. Sana ma-enroll ako. Sobrang kapoy na namin sa kakanao ni Ma'am Shitin guys. Ay nako. Talaga. Tomorrow. Hey, what's up guys? No, pabalik kami ulit sa eskwelahan kasi wala akong isuktan dahil wala ako na-enroll kay tungod sa balance na ko. So, kinahanglan ko mabayad og 10,000 ganun. Sakit ng bulsa ng mga mama ko. Tapa pa man kayo. Yan na lang tayo taon-taon magsabi. Magsabi! Guys, no, linya na sad ta, no? So, taas kayong linya guys nga dara ang linya niya nadagto ang tira dapita ang bayranan. So taas kay linya tuyok mo ni siya guys.